Gumawa ako ng vlog para malaman talaga ng lahat, para hindi kayo nag-iisip kung ano-ano yung iniisip nyo. Para, yun nga, para malinaw. Kaya yung naisip ko kagabi, kasi nabasa ko, gawa ako ng vlog. May content kaagad ako. Diba? Diba? At least, nalinawan kayo. May papakilala ko sa'yo. Sino? B1, B2, B3. Akala ko aso, yun na kambing. Kambing na yung inaala. Yun po sa mga nagtatanong nun kung bakit daw lagi na lang yung content ko kay Chinchin. Bakit daw hindi kay Kuya Noli? Yun po, para malaman nyo, si Kuya Noli po yung nagsabi sa amin nun na, di ba, mag-content ng ganun na ano. Opo. Oh. Kasi bago ko nagsimulang mag-content, pinuntahan muna si Chinchin, sinabihan. Opo. Di ba? Oo, sa bahay. Oo. Nung isang araw ba yun? Bago magsimula nung content, umaga. Bago magsimula Oo. ng pinagpunta mo lang siya, tapos yun. Sinabi naman na Oo. sa'yo na lang daw. Kaya, Oo. yun. Kaya wag na po. Tapos, lupit ng mga comment, ang tatalino nila eh. May something daw. Ayan, good morning, good morning, good morning. All viewers to this punto, good morning. It's on Visayas, Mindanao. Good morning po. Mga IFW na nanonood sa ating vlog. Good morning po sa inyong lahat. Ayan, pasok na tayo. Umulan. At syempre, maraming salamat sa sponsor na nagbigay sa amin ito kapote. Yan, papasok na tayo. Tag-ulan na naman. Kasi may low pressure ata. Ayan, unting-unti na namang lumalaki yung tubig dito sa lake. Kung mag-isang linggo yung ulan, yung tag-ulan, sigurado ikot na naman nito. Hindi na naman madadaanan yung Bacolod, itong daanan na to. Lalo kung matuloy yung bagyo na yan na sinasabi. Pero sana wag naman, kasi may mga palayan dito na malapit ng anihin. Kawawa naman yung mga magigiting nating magsasaka tulad nito, malapit ng anihin. Tumatak ang ulan. Tapos yung pinapasyalan dito na New Zealand na sinasabi, bato New Zealand, sigurado baha na naman yan. Yan yung unang yan yung unang tinatawiran pa kapag baha. Pag ganito kasing mga buwan ay tag-ulan na talaga. Tapos labasan na naman yung mga bagyo. Gabi lakas ng ulan eh. Ito na yung New Zealand, Bato New Zealand. Yung mga nagtitinda sa baba. Kabilaan. Dami ng tubig. Taba ng kalabaw. Ayan na, at malapit na tayo sa site.
Dito, mahina lang yung ulan dito. Nagpapatak-patak lang. Ayan, dito na tayo. Parking. Amoy. Yan, dito na tayo sa barracks. Ay, lakas ng ulan pa rin. Ayan. Muulan. Amo ay. Ay, chin-chin. Dito ka tulog. Good morning. Morning. Ano kasama mo? Mama. Ha? Mama. Andyan sila? Oo. Ah, Tapos umalis muna. malas muna. Umalis yung mga kapatid. Dito kayo lahat pa natulog. Oo, tagabi. O, kumusta? Yung experience. Ano oras na kami natulog kasi nagkantahan sa dito sa loob. Ayos. Pero dati isang beses pa lang, di ba? Unang tulog, dapat. Unang tulog. Kasi agad. Siyempre. Okay naman, tulugan. Okay naman. Maganda. Dito na pala sila natulog. Ganda kaya ko. Next time mahulog. At ayan, dito na pala sila natulog sa bahay nila. At tapos yung mga nabasa mo yung mga comment dun sa ginawa mong vlog. Nabasa mo? Alin po? Opo, nabasa ko. Nabasa mo. Yun po sa mga nagtatanong nun kung bakit daw lagi na lang yung content ko kay Chinchin. Bakit daw hindi kay Kuya Noli? Yun po, para malaman nyo, si Kuya Noli po yung nagsabi sa amin nun na, di ba, mag-content ng ganun na ano. Opo. Oo. Kasi bago ko nagsimulang mag-content, pinuntahan muna si Chinchin, sinabihan. Opo. Oh, di ba? Oo, sa bahay. Oo. Nung isang araw ba yun? Bago magsimula nung content, umaga. Bago magsimula Oo. ng umaga. Pinagpunta mo lang siya, tapos yun. Sinabi naman na, Oo. sa'yo na lang daw. Kaya, Oo. yun. Kaya wag na po. Tapos, lupit ng mga comment, ang tatalino nila eh. May something daw. Sana all. Di ba? Alam something brand new. Oo. Intarang. Oo. Basta yun po, bago po yung ginawa yung content na yun, pinuntan muna ni Kuya Noli si Chinchin, sinabihan na, yun nga, kung bakit di pa lumilipat. Tapos yung content na yun, sa akin po ibinigay ni Kuya Noli kasi, kumbaga si Kuya Noli yung nakaisip nung idea na ganong content. Kasi, nga, ilang araw akong di nakapasok dito. Doon muna ako sa bahay nung mga time na yun, ilang araw ba yun di ako nakapasok? Ha? Ilang araw ba yun di ako napasok? Ano? Alas isang linggo, no? Siguro. Oo. Tapos sabi niya sa akin, kay Kuya Noli, ito yung content na maganda kasi dami daw nagtatanong dun sa live niya kung bakit di pa sila lumilipat. Kaya yun, sabi ko, ikaw na lang ako mag-vlog, sabi ni Kuya Noli. Hindi ikaw na para makahabol ka ng revenue kasi yung revenue ko, nasa 50 pa lang yung revenue ko. Tapos, ano nga yun, pati yung title siya nag-ano sa akin nung title. Sabi niya, tapos dapat nga magko-content pa ako dito, sabi niya, pati yung paglipat, di ba? Yung paglipat ng bahay, tapos yung unang gabi nila dito na pagtulog. Kaso yun nga, dito na sila natulog. Oh, tapos yung mga ililipat ay konti lang naman na ililipat na gamit, no? Pakanti-kanti Oo. kasi gano'n. Kasi Yung- grabe diba yung ano dyan. Oo, kasi di naman makalusot. Sabi nga ni Kuya Noli, yung gamitin ko yung kulong-kulong ko. Kaso di naman makakalusot dyan sa Riles kasi may harang. Napakalayo nung iikutan, di ba? Oo, Pupunta highway. pa ng highway. Kaya sabi ko, alanganin. Alanganin ka ako. Tapos wala pang restro yun. Ayun. Kulong. Oo. Rakong. Ito sa LTO. Oh, makahuli tayo ng LTO. Tapos yun, nabasa ko sa mga comment, ganun-ganun. Bago po ako nagsisimula ng content, nagpapaalam muna kami. Papaalam muna ako, tapos si Kuya Noli po talaga yung nakaisip ng content na yon. Bakit daw hindi si Kuya Noli gumagawa ng content na yun, tapos bakit daw lagi na lang yung content mo sa akin.
Wala silang alam eh. Oo, wala sila. Saka hindi na diba ka masyadong nag-explain kasi Oo. ayoko na nung mga ganyan-ganyan na wala namang ano. Oo. Basta, Oh, sabi yan, nga, dito mismo. diba? Si Chinchin magsabi. Tapos, Wala, si kuya talaga Oo. nun. Tsaka, yun, hindi na ako nag-ano kasi dami yung sinasabi na Oo. ganyan daw. Pero hindi naman ako nag-galit kasi alam ko naman hindi naman totoo. oh. Yan, may reply naman ako dun eh. Nireplyan ko yung mga comment nila. Nabasa mo, di ba? Kasi lahat po na comment, mga comment, nababasa po namin yan at nagbabasa rin po siya. Oh. Sige lang, Oo, thank you diba? sa concern nyo. Oh. Tapos, lupit eh. Sabi ko, yan, dalaga. May asawa ko. Paano magkakaroon ng something? Ano ba? Ay, Ano ba? Nila. Oh. Well, Pilipinas nga naman. Oo. Pinay nga naman. Hindi, nasusobrahan siguro ng talino eh. Nasusobrahan ng talino. Siguro kulang pa tayo, kuya. Kulang pa tayo ng talino. Ay, nako. Kasi yan po para malinaw. Bago po yung nangyari yung content na yun, pinuntahan muna ni Kuya si Chinchin. Dapat nga nun talaga, sasabihin ko dun sa vlog na, Oo. nagsabi si Kuya, kaso Oo. wag na kasi baka, Oo. diba? Tapos ikaw na nagpaliwanag. Oo. Para tuliman naman nila. Oh. Kasi yun nga, kasi naghahabol talaga ako para makasahod kasi malapit na yung ating cut-off. Magka-cut-off na kami sa Ados. Tapos di pa ako kasi yung ano sa YouTube dapat maka 100 plus kasi babawasan pa yun ng tax. Halimbawa maka 100 ako, hindi pa rin makakasahod kasi may tax pa rin yun. Dapat mga 130 para mabawasan ng tax, may 100 pa rin matitira. Eh nakaka 50 pa lang ako. Anong pitsa na? 16 na ngayon. Oh. Hindi tayo makakasahod. Kaya yan, wag Siyempre. mong ano ko. O ngayon, dahil sa comment nyo, nagkaroon tuloy ako ng content. Yan, Diba? perfect. Siyempre, Thank maraming you. salamat po sa inyo. Diba? Nagkaroon ako ng content. Diba? Ganun lang ngayon. Minsan yung mga basher, yung mga negative comments, Oo. take na lang natin as a, parang, encouragement, para motivation, para mas lalo pa nating igihan, ganyan, madaming content yung maibigay, di ba? Kaya thank you sa inyo. Tapos ayun, hindi ako nagagalit. Pinapaliwanag ko lang para maging malinaw sa isip nyo kasi baka di sila makatulog eh. O ngayon, alam nyo na, baka maging okay na yung pagtulog nyo. Bago po yung nangyari yung vlog na yun, galing mismo yun kay Kuya. O, may basbas yun kay Kuya na huli. Di ba? Oo. May basbas yun eh. Oo. Yan po yung katotohanan talaga. Ay, nako. Bago nangyari yun. Maaga yun na pinuntan ka, di ba? Dito ko Oo. nun sa loob, Kasi dito sila nun. di ba? Ngayon, hindi lang natin na-vlog yung unang gabi nila dito. Kasi biglaan siguro yung ano eh. Tapos, yun nga sabi ko sa kanila, huwag nang maghanap ng mga, yung sabing matandang mag-asawa. Para yun ang matulog ko. Yun naman talaga yung traditional kasi kanya-kanya tayong mayroon tayong kanya-kanyang pamahiin, paniniwala. Oh, tas Diba? dami natin mga relihiyon na yung naniniwala ng mga ganyan. Pero wala rin Di ba, Tol? Wala rin ako masamang sumunod. Kaya ayun na. Ulit chupilay. Kapay sa may kape. Ang lasa ng namit. Oo. Kuya Gacho, gusto mo ng kape? Matatapos ko na. Dapat kanina eh. Para nalasahan. Dapat nga, kape ulit, kuya. Anong oras sila umalis? Maaga, kasi inatid po yung mga kapatid ko may... Kaya anong oras nga? Pilipina ko. Oras niya, maaga. Si kuya man kuya. Oo, anong Mga oras nga? 7 lang pa. 7 nagpas. Ay, ano na pala, 17. Saan tayo gagawa, kuya? Asintada. Kaya yun. Ano ko lang daw. Gusto ko. Ha? Iwan ko lang kay Katoy ng video ko. Doon pa rin tayo sa kabila. Asintada. Ito para ulo alikan mo. Tapos yun, ilang araw pa lang nila dito, may ano na po siya. May kambing na siyang alaga. May kambing na siyang alaga, oh. 4. Kuya, hindi yan po sa amin. Kaso, pag pakakadating ko dito, tapos ngayon pakagising ko, nandyan na naman. Ang talaga paborito ng kambing kasi malilim. Tapos tanggalin mo na raw yung trapal. Oo. Sabi nung mga viewers natin na
Hindi kasi, nagsusubaybay. diba sabi ni Mama, di mo na yung tinanggal para malinisan yung dun sa ibabaw. Sa bagay, no? Diba kasi umulan, para umulan na diba? No, pwede na yung tanggalin. Tapos tanggalin nung mo. isa kasi, para hindi masyadong mainit dito sa loob. Diba? May tarapan. Saka hindi na initan yung motor niya. Sa bagay, nakakasilong pa, oh. Oo. Kanino to sa inyo? Dun sa kapatid ni Papa po ata. Inupahan, iniram. Meron. Fresh yung magkapatid. Fresh yung magkapatid. Basta yun po yun, malinaw na. Sana maunawaan nyo. Yun talaga yun. Amo baga ka, Joel? Amo! Oo. Yan, extra. Oo. Sabi si Pinuli. Basta At yun, tumabot niyo po. Tatanggalin na talaga yung trapal. Kasi hiniram muna. Ililipat muna dun kay Ate Bidang. Kasi para di kami Iramin daw ni kay Joel yung sige po basta maabot mo. di sa taas. Sa taas yan. Baba, tataas. May ano ka dito, mga alaga, oh. Mga alaga nga. Mayroon na nga kaagad. Umagang umaga. Kaya yun, gumawa ko ng vlog para malaman talaga ng lahat. Para hindi kayo nag-iisip kung ano-ano yung iniisip nyo. Para, yun nga, para malinaw. Kaya yung naisip ko kagabi, kasi nabasa ko, gawa ako ng vlog. May content kaagad ako. Di ba? Diba? At least, nalinawan kayo. May papakilala ko sa inyo. Sino? B1, B2, B3. Akala ko aso, yun na kambing. Kambing na yung inaalaga. Nakakontent pa talaga ako. Diba? Biruin mo Thank you yan. sa inyo. Oo. Pero okay talaga yung pagtulog. Okay. Okay, as in, di ba? Unang tulog. Oo. Yan, kantahan dito. Siyempre, para masaya. Sige. Binabaklas na. Para? Para masaya. Siyempre, unang tulog. Yan talaga. Anong oras na kami lang nakatulog? Mga ano sila. Magda-12 na. Oo. 12 na kami lang nakatulog. Okay naman sa kwarto. Oo. Lahat kayo, pati yung kapatid mo na isang babae. Kami- Kasi nagtatanong daw kung bakit walang nakikitang kapatid na pumupunta dito. Kasi nag-aaral. Kung si Chinchin lang daw yung anak. Ilan ka magkapatid? Ikaw na magkwento. Hindi. Ano po talaga kami, 4. Tapos, yung panganay po, namatay, yung kuya ko. Kaya 3 na lang. So, ako na yung naging panganay. 2 babae, tapos 1 lalaki. Yung 2 kapatid ko po, nandun po sa una pong bahay na, dating bahay namin. Kasi po, mas malapit yung lalakad papuntang eskwelahan. Pero ngayon po, dito po yung natulog kagabi. Dito na rin yung nauwi. Opo, ata. Hinatid nila mama, tas ni papa. Oo. Yes. Wala na sa palo. Yung request nyo, wala na. Natanggal na. On the spot. Ayaw po yun. Mabidyoan mo kami na. Maaba-aba na yun. Matik yung comment ng viewers, tanggalin na daw. Tanggal na. Sabi ko lang, diba, sumang pa rin. Mga billboard ba? Meron na ka? Meron ka na sa Bye-bye. Iwan nyo na yung GoPro mo. Tagar mo ka. Bye-bye. Ayun na sila. Ayan, patayin ko na po at 1% na rin din naman yung battery. So, ayun po, thank you so much po sa lahat ng nanonood and thank you so much po sa lahat ng sumusuport po and sa lahat po ng naniniwala at nakakaintindi po. Ayan, thank you so much po sa inyo and God bless you all po. Thank you so much. Bye-bye. Ayan at yun. Nagtanong na ako kay Kuya Noli kung saan ako po posisyon. Doon ako sa bahay ni Ate Bidang. Maglilibro kay Kuya Joel. Magsuot muna ako ng pantrabaho na
sapatos. Kasi yun nga, lagi kong nagme-medyas tapos sapatos kasi sensitive yung balat ko. Nagsusugat yung paa ko kapag naanohan ng simento. At yun po, sana malinaw na po sa inyo yung gumawa ko ng vlog. At buti nandyan si Chinchin. Yun po yung katotohanan nun. Hindi naman ako nagbablog basta-basta na yun nga, hindi nila alam. Basta bago ko nagsisimula ng vlog, alam po yan ni Kuya Noli at nagtatanong ako kung saan. Huwag nyo na pong dagdagan yung problema ko kasi dami ko rin problema ngayon. Ayun nga, sana makahabol ako kasi anong pitsa na yung revenue ko ganun pa rin. Mahina yung vlog ko ngayon eh. At may gastusan tayo na darating. Tulad nga sa 18, magpapamaynila yung asawa ko. Siya muna yung mauna. Ako dito muna. Tapos kung alimbawa sabi doon sa sa ospital, susunod na lang ako sa asawa ko. At yun, pasupport naman po sa aking vlog na ginagawa para makahabol tayo. Para makaipon din ako ng siyempre pera. Kasi yung pagtatrabaho namin doon, ulit-ulit namin sinasabi na wala naman talaga kami dito sahod, kundi umaasa kami sa sahod namin sa YouTube. Kaya kung mahina yung views namin, kawawa kami kasi wala naman talaga. Wala kaming sahod dito araw-araw. Kaya yun, tiyaga kami sa trabaho namin. Minsan pinapasukan kami araw-araw. Minsan pumapasok na $5. Mababa yung dollar ngayon. Magkano lang po yung yung palit ng $5 na yun. Ayun, pinapaliwanag ko lang. Siyempre, tinanggap namin tong trabaho na to na tatrabaho kami ng libre, pero doon naman kami sa YouTube kumikita. Yun, trabaho na tayo. Ubusin ko lang muna tong kape para mainitan man lang. Tapos kahapon nagpa-BPO kay Palawan kasi nararamdaman ko na medyo nahihilo ko. Kasi pag ganun na yung nararamdaman ko, nahalata ako na medyo mataas yung dugo ko. Yun. Kasi nung isang araw binipin ako ni Palawan na nasa 200 yung dugo ko. Tapos kahapon bago umuwi, binipin na naman ako nagpa-BPO kay Palawan, nasa 150. Ito nga, sabi nga ni Palawan, sensitive daw yung balat ko kasi yung tinanawan ng yung pang-BPO bumakat. Naipit dun sa nilalagay dito. Yung bumakat Ayan po, hanggang dito na ang vlog na to. Siyempre, yun nga, pinapaliwanag ko lang po yung tama para di kayo mag-isip kung ano-ano na bakit lagi sa vlog ko nakikita si Chinchin ganun. Kasi yun nga, inano naman ni Kuya Noli na yun, sabi nga sa akin yun, update ko raw dito kung kung parang kumustahin kung ano yung nagaramdam dyan sa bahay na yan na nakalipat na sila. Ayan po, hanggang dito na lang ang vlog na to. Siyempre maraming salamat sa mga sponsor na walang sawa na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Yun, daming project na nagagawa namin dahil po sa inyo yun. Siyempre ingat po kayo sa trabaho nyo. Sana laging malakas yung pangangatawan nyo. At siyempre kami rin na nagtatrabaho, sana laging malakas din yung katawan namin para yun, tuloy-tuloy yung ating gawa. Ayan po, bye bye.